Miko, patahimikin mo nga si Cookie. Hi VTs! Welcome back to my channel. I am Terry and for today's video, papakita ko sa inyo yung collection ko ng eyeshadows. 2020 pa lang naman ako nag-start mag-collect talaga ng makeup and nagulat ako na nanganak at nanganak ng nanganak ng nanganak silang lahat. So rather than creating one video sa lahat ng mga products, makeup products ko, hahati-hatiin ko siya. I will make it na parang series na first eyeshadow, next blush, or whatever. Okay? If you want to know more about these eyeshadows, kung ano-ano yung mga yon, please keep on watching. Also, don't forget to like and subscribe to my channel. Please click on the subscribe button. Also, don't forget to click on the notification bell para at least pag nag-upload ako ng bagong video, manonotify kayo. Para at least makapanood kayo kaagad-agad, diba? Diba? Ayan. So, without further ado, let's start. Hindi siya nakarank kung ano yung pinakagusto ko, kung ano yung pinakaayaw ko. Ano lang siya, random lang talaga. So, simulan muna natin with dito sa Squad Cosmetics na eyeshadow palette. Ito, isa sa mga latest ko talaga na purchase na eyeshadow. Ito yung recent video ko review ng eyeshadow. Ayan, so check it out. Meron ako sa, may video ako about this. Next eyeshadow palette would be this Colorpop na Give It To Me Straight. So, ito siya, guys. I'm not sure kung na-feature ko na siya dito sa channel ko, but sa Instagram ko, gumawa na ako ng look na gamit to, and super love this. Only Colorpop eyeshadow palette. Next is, this is the Zoeva Cocoa Blend. Ito naman, actually, binigay ko siya sa friend ko, kasi hindi naman niya na daw ginagamit. And surprisingly, super nagustuhan ko yung color story. Nagustuhan ko yung pigment niya. Nagustuhan ko yung formula. Ang creamy niya. Tapos pag ginagamit ko, pack na pack. Ito, favorite ko dito sa lahat. Itong shade na to. Ito ay Pure Ganache. Ang creamy ng formula. Ito, gift to sa akin ng birthday ko, ng friend ko. So this is the Revolution Makeup London. Ang Forever Flawless Decadent. May mga pink, may mga brown, may mga orange. Ayan. Sobrang ganda din ito kasi hindi siya ganun ka-light sa mata. I mean, like, kapag biniblend ko naman siya, tsaka binibuild ko, nagkakaroon ng depth. Siguro nakukulangan lang ako, kulang siya ng super dark colors. Like, dark brown. Siguro ang pinaka-dark niya na kasi ito. Pero hindi siya brown, parang siyang reddish brown, ganun. So, kung meron na siya mas darker color, as in like, love it. Next palette naman is from Caroline. Ito, binili ko siya kasi sumali ako dun sa Caroline gang, parang search nila. Unfortunately, hindi ako napili. But anyway, nagulat ako dito. Ang bango-bango niya. Ang bango niya. Every time ginagamit ko to, yung amoy niya lagi kong inaamoy talaga. As in like, I love it. In fairness din naman, yung mga shimmer palettes nila, sobrang pigmented. Tapos talagang buong-buo. Pigmented nila. Ayan, ang bongga. Tapos yung highlighter, eto highlighter, face palette to ha. So, pero kasi mas eyeshadow yung nagagamit ko dito. Etong blush and yung highlighter, hindi masyado. Ayan, so, pero I really love this Play to Slay Caroline Kamerat Barurut. Next is, ito yung first eyeshadow palette talaga. Ay, hindi pala ito yung first. Second eyeshadow palette. First high-end na eyeshadow palette ko nabili. This is the Huda Beauty Warm Brown Obsessions. Ang dami nagsasabi, ang daming reviews dito na hindi na masyadong gusto, parang masyadong simple, ganyan. For me, personally, gustong-gusto ko siya kasi performance-wise, ang ganda ng pigment niya, guys. As in, every time ginagamit ko siya, hindi ako nahihirapan talaga i-blend. Sobrang ganda ng pagbe-blend sa mata ko. Tapos, yung colors niya, sobrang gusto ko talaga. As in, lagi kong ginagamit yung parang dark brown to na shade. As in, gustong-gusto ko siya to add depth sa mga eyeshadow ko. Like, for example, meron akong orange na eyeshadow na nakukulangan ako, lalagay ko lang to as in like to add depth. Sobrang nagbe-blend siya sa mga eyeshadows na ginagamit ko. Kaya I love this. Next is, of course, sa Huda Beauty. Ito din. Itong New Nude Palette. Gustong-gusto ko yung colors niya. As in like, ang arte, ang pink, ang... alam mo yun, parang soft ng colors na pag nilalagay ko. As in, like, kapag gusto ko gumawa ng super snatch na parang soft, natural eye makeup, ito ang go-to ko. As in, bongga. Pati yung mga glitters niya, ang ganda. As in, ang kukulay. Sorry guys, may video ako about this. Pwede nyo siyang try ko i-link dito. Shems. Shems talaga. As in, I love it. Pati yung glitters. Eto, dito ko first na-try yung mga glitters na pinalalagay sa mata ko. And I love it. I love it so much. Next naman natin, eto gift din to sa akin. Tom Ford na eyeshadow palette. Thankful ako na binigyan niya ako ng eyeshadow palette na Tom Ford. And ang ganda niya. Guys, ang locks, di ba? Ito ay ang eye color quad na Crushed Amethyst. Ito, bet na bet ko yung color nito. Yun, very light lang na purple. Siguro ang hindi ko lang masyado gusto kasi purple lang siya lahat. Hindi ako mahilig kasi sa mga konti lang yung palette. Gusto ko marami. May, para pag konti kasi parang nalilimitahan ako. Gusto ko para pagtingin ko ng palette parang gusto ko to, ganon. Pero super ganda. Of course, Tom Ford. And what do you expect, diba? Tapos yung isang shade niya naman, ito, yung, oops, isang shade niya naman medyo green. This is the Sahara Haze naman na shade. Ayan. Ganda nito. Ang ganda itong green. Mas gusto ko itong green kaysa dun sa purple. Okay, sa next brand naman natin ng eyeshadow palette is Urban Decay. So, gift ko to sa sarili ko nung birthday ko last year. And, oh my God, as in, dito ko talaga unang tinry lahat-lahat ng mga styles ng makeup. Kasi, paano mo ba naman hindi mapapaglaruan to? Come on. Ang ganda. Ang ganda ng colors. As in, iba-iba pag gusto mo ng... mga berry, mga warm tones meron dito. Pag gusto mo medyo dark na parang metallic na ganyan, meron dito. Green, blue, whatever. May gray, may silver. Silver ba to? O gray, parang grayish na. Kaya may ambongga nito. Tapos black. Ayan, tapos meron dito yung mga light colors sa taas. May mga gold. Tapos dark brown. Ganyan. Ang ganda-ganda niya, guys. As in, I love it. Pag nakikita ko to, parang gusto ko gamitin lahat. Super, super, super worth my money talaga. And perfect gift to sa akin. Sa sarili ko. Next Urban Decay is itong Naked Cherry. Gift din to sa akin. So, if ikaw yun ang tipo ng tao talaga na gusto mo yung mga berry tones talaga na eyeshadow, perfect to. As in like, meron din siya mga dark brown, pink, ganyan. Ang ganda ng shade range niya in terms of berry tones. Tapos may mga, eto, may mga parang peachy color siya, tapos pink, tapos yung mga shimmers niya, may 1, 2, 3, 4, 5 shimmers, tapos 2, 4, 6, 7 mattes. This is a really, really good eyeshadow palette. For sure, marami kang looks na magagawa dito, like very light for daytime, and then very bold or parang may depth na eyeshadow. Since meron kasing mga dark brown, ganyan na pwede mong gamitin. So, ang ganda ng packaging niya, like... plastic. Plastic to, guys. Ang bongga, diba? Next is, sa Morphe siguro. Ang dami-daming palette ko nakikita sa Morphe na gusto kong bilhin. Pero parang, yun naman, sobrang dami naman. So, this is the Morphe ni James Charles na collab. But this is the mini palette. Hindi ko na binili yung malaki kasi gusto ko lang parang halos magkaka-same size lang sila. Tsaka, I don't think mauubos ko yung malaki. So, eto guys, yung colors niya. What I like about this is, parang nakahati siya. Lahat ng colorful shades nandito dito sa side na to. Tapos, dito naman sa side na to, yung mga warm colors, yung mga neutral colors, ganyan. Tapos, may black, may white, may yellow, may red, tapos may blue, purple, pink. So, alam mo yun, kapag may gusto akong look na gusto kong super colorful, dito ako dumediretso agad kasi meron siyang colors na gusto ko. Tsaka kahit maliliit lang siya, sa tingin ko, ano na siya, sobrang sakto niya na sa akin, diba? Di naman ako nag-eyeshadow sa labas. Magawa ako ng, you know, like eyeshadow looks here and there. So next is, etong brand na to. I would honestly say, kung meron lang ako maraming pera, bibiling ko lahat ng palette ng brand na to. Dahil ito yung Juvia's Place. Guys, atong nasa mata ko, mix to ng Juvia's and James Charles. Ayan, so sobrang colorful. Kung sa pa-pigment lang din. As in like super colorful talaga na to. Ang ganda ng colors nito, guys. Eto, honest reco talaga. Kung gusto nyo mag-try ng Juvia's palette, dito kayo sa Masquerade palette. Itong pink na to. May mas malaki pa to, pero ito yung mini version. Guys, sobrang ganda ng colors niya. Ayan o. Ang ganda ng mga shimmers. Ang ganda ng pink, yung mga brown, warm tones, colors. Parang similar siya dun sa James Charles, pero mas iba pa rin to. As in, totally different sila. Pero I mean like, yung hati, warm tones, neutral colors, tapos mga colorful shades nandito. Ang ganda nito. As in, like, eto, like ko itong ginagamit pag gusto ko yung super colorful din. Kasabay nung sa James Charles. Eto naman, yung Zulu palette ng Juvia's. 9 shades lang siya, pero ang nagustuhan ko naman dito, as in yung mga colors nila na wala dun sa isang palette nandito. So, ganun kasi ako tumingin. Parang, iisipin ko muna, like, etong palette ba na to? Wala ba to sa collection ko? Parang wala pa akong ganitong colors. Parang interesting na meron parang teal, ganyan. Actually, teal to, hindi to blue. Medyo greenish siya. Dito sa camera, parang blue. Pero hindi. Tapos pink, yung mga ganyan, purple, violet, mas darker to. Parang light lang sa may camera. Tapos ito, like, super orange niya ha. Tapos super yellow. Next eyeshadow palette is, ito, sobrang, siguro sa lahat ng eyeshadow palette ko, sa packaging-wise, yeah, ito pinaka gusto ko. Kasi sobrang sleek niya lang. Sobrang ganda. Tapos, ang bigat niya in fairness. This is the Tati Beauty Volume 1 Eyeshadow Palette. And masasabi ko, ang ganda-ganda nito, guys. Parang ayoko nga siyang gamitin ng gamitin kasi ayoko siyang maubos. Pero, ito siya, guys. So, just to give you a peek sa palette na to. Yun nga, kung makakapanood kayo ng mga reviews about this, sobrang ganda ng pagkakagawa ng palette na to. Ito yung shade name. Tapos nandito sa gilid yung parang klase ng eyeshadow. Meron ditong matte, sequin, metallic, tsaka glitter. Yung mga glitters, as in, sobrang gustong-gusto ko siya ginagamit. As in, like, kung may makikita kayong picture ko na may glitters, dito lang yan galing o dun sa may Huda Beauty. Yun lang yung mga may glitters ako. Pero the rest, ang ganda ng formula niya. Sobrang creamy, sobrang pack na pack. Last but not the least, Pat McGrath na Mothership Mega Celestial Divinity. It has 18 shades. So, na ano ko naman to, napakita ko na to dun sa last video ko. For sure, mauuna yung video na isa na in-upload ko yung my favorites ng 2020. So, ito yung pinaka-favorite ko talaga. Sa lahat naman ng palette ko, ito talaga naging favorite ko. Why? Kasi lagi ko siyang ginagamit pang topper, pang add ng effect sa eyeshadow ko. And super cute niya. As in, yung colors, ang dami. Tapos, majority talaga kasi nito shimmers. Tapos, parang toppers yung iba. Tapos, tatlo lang yung matte. So, if ikaw ng tipo ng tao na mahilig ka sa mga, like, super shimmery, glittery na eyeshadows. So, sobrang love this palette. Ganda niya. Ayun, guys. So, total, meron akong 18 eyeshadow palettes na naipon ko, na nakollect ko noong 2020. And, I think, masyadong madami yun para sa akin. Na-enjoy ko naman silang lahat. Nagagamit ko na. Kumbaga, niro-rotate ko lang siya. Like, for example, sa next look ko, parang ito gagamitin ko. Next ko naman ito. Para at least, hindi naman sila masayang. Boss, gusto ko, nandyan lang sila. Nakikita ko lang sila. Pag-kissing ko, parang, I love my babies. I love them so much. Ganon. Thank you so much for watching. And hopefully, sa mga next videos ko, I'll be showing you yung mga collection ko sa bronzers, blush, concealers, foundation. Don't forget to like and subscribe to my channel. Also, follow me on TikTok and on Instagram. My handle is Terry Daisuke. And so, thank you so much and I hope to see you on my next video. Bye-bye!